So ayun po mga idol, for today's video mag-i-install tayo ng swing arm cap kasi nawawala na yung sa akin. Tapos papalitan na rin natin yung rubber footrest nung raider kasi putol na yung isa. So ayun, install na tayo. So ito, tatanggalin natin to, papalitan na natin siya. Tapos dito natin lalagay yung swing arm cap. So tatanggalin na natin. So ayan na siya, biyak na dito. Tapos dito pa biyak na rin. So para madali natin may kabit, lalagyan natin siya ng onting grasa para dumulas. So ito, palitan na natin siya ng bago. So ayan na, okay na, nakabit na natin. Ginamitan lang natin ng rubber mallet para masagad siya dito. Ayan. So sa kabila naman, so yun dito naman sa kabila, durog na talaga, putol. So kailangan na natin siyang palitan. So bago natin ikabit ito, nalagyan muna natin ng grasa. So nalagyan na natin ng grasa. Lagyan na natin itong rubber footrest. So para masagad natin siya dito, pupukuin natin siya ng rubber mallet. So ayan, isagad na natin ito dito. So dito naman tayo sa swing arm cap. Lagyan natin siya ng cover. Ito, snap in lang naman to. Ganito lang. So ayan, nakabit na natin siya. Pasok nyo lang lahat yung native na ito. Tapos pag napasok na yun, snap in lang siya. So dito naman tayo sa kabila, pasok nyo lang lahat yung native. Ayan, pasok nyo lang siya. Pagka tumunog yung, kapag napasok nyo na, tulak nyo lang para siguradong sig nakapasok na siya. Ayan, okay na. Ayos siya ulit.